Hello. Good morning po. Um, I hope you don't mind na I play music. Pero ang schedule ko po ay 8 o'clock. So while I'm testing my system, para hindi kayo mamugot, I play some Beethoven music. Napansin nyo, may poll yan. Mukhang talo na naman ang opinion ko. Gusto niyong ma-invoke na ang Mutual Defense Treaty. Importante po ang poll na yan kasi ngayon right now, yan na ngayon ang pinag-iisipan ni PBBM. Dapat na sigurado ko yan. Pinag-iisipan na niya kung dapat nang i-invoke ang Mutual Defense Treaty. Yan ang hindi sinasabi ng ibang vlogger na unang tatalakayin natin dito sa aking LS. Okay. So, unahan ko na kayo. Ayaw ko muna na invoke yung Mutual Defense Treaty. Dapat pag-suriin mabuti ni Presidente Marcos. Pero mukhang gusto nyo nang ma-invoke yung Mutual Defense Treaty. Okay. Una sa lahat, kung gusto kung entertainment mo ang hinahanap po ninyo, hindi po dito po kayo nababagay sa aking channel. Ang channel ko po ay hindi po chismis. It is important discussion. So, magbatian muna tayo. From the top, papatiin ko muna yung mga nandito na una. Yeah. Yung mga magre-replay, skip na itong batian. Oh, si DK Family Bluff, dumating po, suportahan natin siya. Oh, si Ryan Woodward, dumating. Isang patalik kong kaibigan yan. Member ko po yan. Si Sheila Maciada, masugid na, parating nanonood ng replay. Si Federico, Ronald Federico de Mesa, maligayang pagsubaybay po mula sa Purok 11 lokal, Luzon, Mindanao, Luzon Avenue, distrito ng Central. Okay. Oh. Sabi niya, ninth liker, second viewer po, no skipping of ads. Oh, thank you. Alit lang kinikita namin dito. So but kung gusto niyo, iba ako. Kung gusto niyo mag-skip ng ads, pwede. Skip na lang kayo ng ads para makita niyo ang unang post ko. Unfair ito. Unfair kay PBBM post na ito. Galing kay Ira Mariano. Dahil dito, inilabas ang isang news outlet na si Abigail na dati daw kabit ni Francis Magalona ay nagbenta ng jersey ni Francis sa nakakahalagang 500,000. Sabi nung si Ira ay sa hirap ng buhay, napilitang magsalita yung kabit ni Francis at ibenta yung jersey.
kasalanan daw ni PBBM. Ni BBM. Ano mo naman? Mga ganitong storya nyo ay ipapublish nyo. Walang katuturan. Yan ang isang prediction ko noon na nagkakatotoo. Mga negative stories about relating to PBBM ay magsisimulang ilathala. Ito, walang katuturan. Inilathala ng news outlet na yun. Naniniwala ka ba kayo na kasalanan ni PBBM kung bakit na ibinenta yung jersey? Kabubuhan ng news outlet o kabubuhan ni Ira Mariano ito. Sorry, I should have used the word kabubuhan. Kulang sa talino ang babaeng ito. Yun lang sasabi ko. Saka na yun kan. Hotel muna tayo. Ulit, ulitin ko, yung maayo ng batian makinig, mag-skip na lang kayo kung magre-replay kayo. Detected siya. Napapansin niyo po na dito po parating mayroong Dow Jones average. Kasi importante po sa akin yan. Importante dapat din sa inyo. Kasi money moves everything. So ang importante sa nangyayari sa stock market po ng US ay importante sa Philippine economy po. So, yun yung malalaman ang direction po ng Philippine economy. Dito ko minsan, I use it in my analysis ang Dow Jones po. So, at the opening po, ang Dow Jones was down 193. And then, you will see the progress of the market. Down 123, down 74. Right now, the stock market is, let's check, down 6 points na lang. So, there must be some good news. I will 6 points na lang. From 193 down, it's now only down 6 points. That's good news. Dumating po si Jane Bugoy Mix Vlogs. Supportahan po natin dito. Okay. Basahin natin ang unang komento. Tapik sa balikat, Tatay Jack, dapat mariing ikundina ang pinakabagong ginawang pagbangga ng China sa ating mga sasakyang pandagat na ang misyon ay lamang ay maghatid ng supply sa ating nasasakupang territory. For that very good comment po, you get the medal, the initial medal for today. I approve of that statement. Thank you. Medalist Inaro Stories. Okay. Si Saliram gamer siya. Yung matalik kong kaibigan, si Tex Villa, dito, good job kahapon with Reaction TV. As usual, hindi po ako magko-comment sa comment section kasi show mo yun. Urge kayo. Si Nilda Arcio, yung mahilig ka. Matalas kasing di ako maabutan, ay nandito ngayon, naabutan niyo ako. Okay. Mega love shout to. Ginabati ni Texi, si Nilda, James Bugoy. Hello, blessed day. Si Margaret Anthony, I'm sure you're happy that I am monitoring the stock market. I say, happy good morning po. Margaret, I'm glad you're here. So right now, the stock market is down
26 points. But it's not as bad as the 193 initial. Okay. Importante po yung poll. Yung poll po dyan. So right now, the poll is 67% yes. And siyempre, 33% no. Okay. Dapat bang i-invoke na ni PBBM ang Mutual Defense Treaty Agreement of 1951? Ang boto ko po, kung ako ang boboto ay no. No as of now. Kasi I'll give you the reason later on at the end of the show. But it seems, as usual, ang pananaw ko ay hindi tumutug na sa inyong okay. Sabi ni Margaret, nasa work po ako. Nakinig ka lang. Thank you. Ang pananaw ko ay magkaiba siya. I respect your opinion. Okay. So, punta tayo dun sa Mina. So, talagang grabe ito nangyari sa West Philippine Sea. Grabe po. Ang thumbnail po. Hala, US Nagasalita na PCG kasali sa Mutual Defense Treaty. Okay. Importante po yan. At the last part po ay didiscussing ko yan. Nung prinidik ko na si Speaker Martin Romualdez, good po yung pag-isnab ng konti. Mali siguro strong word yung word na pag-iisap. Yung hindi pa pagpansin sa kanya initially ni BBM. Tama ako. Sabi ko, mabuti sa kanya kasi titigil na yung mga atake ng mga alipores niya kay Sara Duterte. At kasi Sara Duterte ay sinusunod naman si PBBM, hindi na tinitira yung mga alipores ni Speaker Martin. So tama po na ako. May nakikita ba kayo na nagtitiran po sila? Hindi. Bakit hindi? Sa mga vloggers, bakit hindi natin gayahin sila Speaker Martin Romualdez at saka si Sara Duterte na mayroon ceasefire? Yan ang madalas ko nang inaadhika. Ay, ayaw niyong maniwala sa akin. Pilit niyo pa rin panag-away ng dalawang kampo. Huwag tayong mag-away na, mga kaibigan. Pag nating dagdagan ang problema ng ating presidente. Unity team tayo. Nandito sa ang paborito ko si Charlie Kim. Si Charlie, si Nilda Arcio, si Margaret Anton, nabati ko na. Good. Okay. Ang unang talakay natin, ulitin ko. Wag nating ipilit pag-awayin ang dalawang kampo. As of now, maraming problema ang ating presidente. Wag nyo nang piliting pag-awayin. Mayroon tayong inaharap na problema. Okay. So, sabi dito, Defense Chief Gibo Teodoro hits China over Ayungin collision. Ito si Gibo Teodoro, ang galing-galing nito. No? Di siya nangingiming ipagsabi ang feeling ng ating presidente. Alam nyo, si Gibo Teodoro is the alter ego of the president. So whatever he says must be coming from the president. It's just that iba pong si presidente nagsabi. Okay. So sabi niya, serious escalation daw ang illegal activity ng China. Okay. Ito, hindi ko po, words po to, galing po sa news media, parating pong
tayo na didiscuss ito, mayroong pong new or source. And so, the Philippine government views the latest aggression by China as a blatant violation of international law. Totoo. Nag-violate siya in international law. China has no legal right or authority to conduct uh, law enforcement operations. Kasi ang palusot ng China is that we are violating their uh, territorial rights, which is not true. They have no territorial rights because we won the arbitral ruling. Kung sino ang dapat mag-enforce, dapat tayo. Kasi tayo ang nanalo sa kaso. Maski hindi sila nag-participate. There was that international body that ruled in favor of the Philippines. In our territorial waters and in our exclusive economic zone. Sa atin yun eh. Bakit sila mag-i-enforce ng law? Tama po ang magaling na sekretaryo natin. We are taking this incident seriously at the highest level of the government. Dito na papasok yung MDT. Seriously po, ano ang response ng Philippines? Sa aking pananaw, unahan ko na ang discussion. Nag-aantay lang ang US kung i-invoke natin ang Mutual Defense Treaty. Yan po ang pananaw ng inyong humble host, humble na tatay. As you will see later on in the final analysis. So, Teodoro said, President Marcos called a special command. Ibig sabihin, Kasali lahat ng portion. The Army, the Navy, and the Air Force. Lahat ng command po. The Coast Guard especially. And conference with National Security and Defense Cluster in Malacanang to determine the details of the collision. Yan ang presidente. Hindi basta-basta nagbibitaw ng salita. Aalaman niya muna lahat ng detalya. Yung mga epal dyan na antayin natin, maraming epal. Antayin natin ang presidente. Sabi ko sa inyo, pinag-iisipan na niya kung i-invoke yung Mutual Defense Treaty. Pero sa aking presidente, wag muna. Delikado yan. Yan ang pananaw ko. Kayo, okay lang. Sa akin, hindi. I respect your opinion. Kaya nga, nagpapapula ko. Okay. Basahin natin ang comment ng mga comment. Okay. Tatay, hindi rin po ako sang-ayon sa paggamit ng EGA, but we need to study urgently what we mean by patient saying that US will aid in the Philippines in case of armed attack. Kaya ka nabigyan ka ng medalya because tama po yung analysis mo in favor na pag-aralang mabuti. Tama po ang medalist natin ulit. Kung pwede kong magbigay ng dalawang medalya sa isang tao, you deserve that another medal, but nakamit mo na yung medal ka. Wala ka ng medalya. Tama po ulit ang punto mo. Basahin natin ulit. Tatay, hindi rin po ako tangayon sa paggamit ng EDCA that we need to study urgently. Urgently, tama.
Yan ang ginagawa ngayon ng presidente. Kaya siya tumawag ng command conference po. Si Villa, binabati ang beautiful Charlie King. Okay. Okay. Balik tayo sa analysis po. So, kung mayroon kayong kwan, babasahin ko agad ang inyong comment. So, saan ba ako natigil? Pasensya na kayo. Hindi teke yung tatay nyo. Dito tayo tumigil, di ba? Okay, susunod. Ito, anong ginawa naman ng Department of Foreign Affairs? Siyempre, pagpa-file ng protest, tawagin ang Chinese envoy. Ginawa ba nila? Tingnan natin kung ginawa na nila. Ito, based on the story, Department of Foreign Affairs summons Chinese envoy to Philippines after latest Ayungin Shoal boat collision. Ang story by John Eric Mendoza, reporter of the Inquirer. Again, hindi po stories to. Binibigay ko sa inyo. So, anong ginawa ng Department of Foreign Affairs? Department of Foreign Affairs. On Monday, summoned the Chinese ambassador to the Philippines. O, dapat ba? Hindi ko ma-pronounce yung pangalan niya. After the latest actions in the West Philippine Sea. Kita niyo dito sa channel ko, informative po. Hindi basta-basta nagbibigay ng opinion. We're exercising all actions available to us. That includes summoning the Chinese ambassador, which we did this for. Pinatawag ang Chinese ambassador. Pero anong ginawa ng Chinese ambassador? So, very interesting po itong nangyari. That's I said, however, nakakatawa ito. Said the DFA was informed that the top Chinese diplomat was out of town. May cases out of town. Nagtatago. Di ba? Isipin natin, bakit siya out of town? Importante yung makipagdiskusyon sa Pilipinas. Bakit siya nagtago? May kasalanan. Bakit siya nagtago? Why was he out of town? Even if he was out of town, he should have rushed to the embassy of China so that he can discuss the dangerous current situation so West Philippine Sea. He perhaps was instructed by Xi Jinping to lalo ka muna, huwag ka muna magpakita. So anong ginawa ng Pilipinas? The Philippines also filed a diplomatic protest after the incident, according to DASA, the spokesperson. Good job. Good job po. Department of Foreign Affairs. Tama po yung ginawa nyo. Nagtago po yung Chinese ambassador. Bakit? Simple lang ang answer dyan. Alam nilang sila ang may kasalanan. Okay. Ay, nandito ang matalik kong kaibigan, si Trunks. Hindi ko pababayaan. So, basahin muna natin. Trunks, kung gusto mong pumasok, sabihin mo lang, makipagtalakay. Minsan, pumapasok dito si Panat Boy, pero makipagtalakay ka. It's alright. I'll put that streamer there for you.
Pwede kang bigay mo ang kurkuro. Maski taliwas yung kurkuro mo, I will kan. Yan. Para makita ng mga viewers ko na yung poging trunks. Sino ba yan? Na parating pinupuri ni Tatay Jaffers. Okay. So, Tatay, hindi na, nabasa ko na yan. If China believes that there are legal contraband on that boat, they should have boarded the boat and confiscate the contraband. Why didn't you do that? Hindi rin pwede yan. Kasi they cannot, sabi nga ni Teodoro, hindi ako approve dyan. Hindi ako approve dyan, kaibigan, kasi the Chinese cannot enforce the law in our territory. Okay, kung gusto mong umakyat ka, trucks. They should not, because they know that this is unlawful. The Chinese know that it is unlawful. Ayan, nakaligtan ko. But you have, kung talagang they believe that the territory is theirs, tama po yung pananaw mo. Pero it happens, hindi. We have the arbitral ruling. Pag ginawa na yun, it's an escalation po. Okay, basahin po. Si Taxibilia, no, they can't board. Sorry. Sorry, nagkamali ko ng magaling ka talaga. Magaling talaga dito. Kita na, tama. China knows they can't board any boat to inspect because they know they are not. Oh, tama. I am sorry. Kita no, I am sorry. I apologize to my good friend, Trump. Dahil kala ko, kita no, hindi ko nababasa. Dito, parehos kami pala ng pananaw ng aking kaibigan. China knows that they can board any boat to inspect and confiscate anything because they know they are not in their territory. O tama. Kita nyo kung gaano po kagaling ang kaibigan ko si Trump. Very objective po. Thought-provoking yung kanyang question sa kanya. Hindi ko pa nakikita yung kanyang second point. Pero it puts one point. Hindi po ako basta-basta makikipagsang-ayon sa point of view ng aking mga viewers. Nagkamali. Unang-una, balik natin dun sa unang kanya. Hindi ko nabasa. Because they know they can't do that. Ayun ba? I'm sorry, Tank. I only read po yung first part. Okay, yan ang kan. Ang galing talaga ni Trunks. Sorry, Trunks, hanggang background lang ko doon. Pinagsabihan ako kasi ng isang mga kaloyers hindi na magpunta sa MSMA. Okay, hindi na rin ako nagpunta kay Idol Banat Boy. Thank you. Dito you get another medal. Ikaw ang second medalist po. So wala na akong may bibigyan na medal kasi nakuha na ni Inaro at saka ni Trunk Channel yung aking medals. Opo. Thank you, Trunk. Dito nyo, nagpupunta rito. Sasabihin ko sa inyo totoo. Madalas hindi kami parehas ng pananaw. Pero ina-admire ko yan kasi kung nagdi-discuss siya, katulad ko, mayroong ebidensyang pinipresenta. Hindi lang, sabi ko, kuro, pero walang ebidensyang pinipresenta. Kailangan may ebidensyang pinipresenta. Maski against kayo sa kanyang opinion, dapat pakinggan nyo.
Actually, hindi ko mahal yan si Trunks. Ang mahal ko, si Baby Shark. Yun na, sinasabi ko, ang mahal ko po, si Baby Shark. Nasa work, at okay. Nasabi naman ng isang met, ang problema sa mga utak gera, baka tatay, hindi naman lang nabasa ang EDCA document. Wala pa akong definition na armed attack sa EDCA. Again, that's why you got the medal today. Parehas tayo ng pananaw. Hindi porke parehas tayo ng pananaw, bibigyan kita ng medal kasi maganda ang pag-present mo ng argumento mo. No? Okay. So, balik tayo. Wala nang kan. So, I'm following the advice of some of my makikita nyo kakad na matalinong diskusyon po dito. Hindi tayo nagbubulan dito sa channel na ito. Kung gusto niyo yung bardagulan, lipat na lang kayo. Okay. Another news. Bongbong Marcos tells PCG to probe Ayungin shoal vessel collision by Jean Manglapos. Again, Mangalos. Again, news story po ito. Hindi po sabi-sabi. Kaya kung gusto niyo ng tunay na news, dito kayo magpunta. President Marcos Jr. On Monday told the Philippine Coast Guard to probe, aralin, imbestigahan ang collision of Chinese and Philippine vessels in Ayung. Yan ang dapat gawin ng presidente. Aralin, imbestigahan bago gumawa na ng aksyon. Kasi any rash decision on his part will affect our country, whether badly or for the better. Dapat for the better lang. Kaya wala yung badly. Pero tatay, sabi ni Trunks, pero tatay, Jack, I will recommend not to go. Mas malalim ang kalaman niya ni Kainaro tayo. I watch for him. Ay, kilala mo ba ito? Ang galing-galing. Ay, napapansin ko, magaling si Inaro eh. Pero ayaw niya umakyat. Hindi ako namimili dito. Everybody is welcome to enter the studio, whether you agree with me or not. It has been my policy. Okay. Sabi ni Inaro ulit, okay, tapusin ko muna yung about Bongbong Marcos. He instructed the Philippine Coast Guard to conduct an investigation as mandated by international maritime law. Yun, in-invoke ni President Bongbong Marcos ang maritime law into the events that transpired during the roar mission to Ayungin Shoal. Sabi po yan ng Presidential Communications Office. Ito, tapusin muna ito, Inaro, before I read your comments. Ito, nabasa ko lang. Solons scolded former Land Transportation Franchising and Regulatory Board employee Jeff Tumbadi for claiming corruption. On a whim, after he admitted that he implicated a former official out of his feelings out of his ill feeling.
Yan sinasabi ko. This is the danger of believing an allegation without credible evidence. Mag-aakusa siya. So, maraming, ang taong inaakusa mo ay magkakaroon ng black mark sa kanyang pangalan. Yung pala, hindi totoo. Yan ang ginagawa ni Maharlika at saka General Macanas. Beware. Huwag kang mag-aasikasa without credible evidence. At least may mapakita ka na somewhat credible. Kung magkamali ka, di amin mo na honest mistake. Pero kung maniniwala ka sa allegation na wala namang credible evidence, kung naniniwala ka, yung mga viewers ay kulang sa katalinuhan. The burden of proof always lies with the accuser. Pwede na natin basahin po yung comment po ni Inaro. The medal is worth it. Issue pa rin sa mga Pilipino, magkaisa ng atin sa West Philippines, nasa constitution na sakop ang ng iisi ang West Philippines, diniin yan ng arbitrary. Tama. Ang galing-galing mo talaga. Ang galing-galing talaga ng medalist natin. Pero ang importante ito, magkaisa, the word na ginamit niya. Kaya siya magaling. Magkaisa ng paninindigan. Let us unite. The term unite is there. Bakit ba hindi tayo mag-unite? Naghibutok po ang Tatay Jack First nyo. Pilit pa rin, pinag-aaway, bawat kampo. Maraming problema na ang ating presidente. Sabi ni Henara, I love to converse with your kind of objective handling of the issue, but di ko kayang umakit ng gabi. But we'll surely try next time po. Salamat sa pag-anya. Okay, you're always welcome. Hindi baling magkakontra tayo ng opinion sometimes. Bibigyan kita all the time. Pero I understand. Hindi kita pinipili. Sabi kasi ni Trucks, ang magaling na vlogger na galing sa MSMA. Si MSMA yan. Na ikaw daw ay magaling. He is voting for you. Okay. Naka 44 minutes na ako. Hindi ko pa natatapos ang... Ay, Diyos ko. Punta tayo. So, pasensya ka na is it time to invoke the 1951 Mutual Defense Treaty by the Philippine government? Dapat, sabi ni tatay, ay dapat masusing pag-aralan ang bagay na ito. Tatay thinks the US is just waiting for BBB to invoke the MDT. Totoo yan. Kasi nagkaroon ng command conference. Talaga ko, ang Department of Foreign Affairs will be asked this question. At sasabihin nila, pinag-aaralan ng DFA kung this constitutes an armed attack. Kasi ang definition kung armed attack ay ginamitan ng bullets. Ewan ko, it does not
come up to the level of armed attack, yung collision po. Sa tabi ng China, it's only mishap or accident. Although everybody knows it was intentional on their part. Okay. So, yan ang question ko po. Okay. So, hindi ko muna titignan ng poll result kasi alam ko talo ako eh. Tatay says, I hope that PBBM does not invoke yet. Hindi pa ngayon. Pwede. Kung mas grabe na ang ginawa ng China. Pero sa palagay ni Tatay Jack first, hindi pa pwede. Hindi pa nararapat. Okay. Ano ang dahilan? Ang dahilan ko po, because doing so will definitely increase the tension in the West Philippine Sea, which might lead to a shooting confrontation between the Philippines, its allies, and bully China. Kung gagawin niya yun, baka mag-lead po sa shooting incident. Hanggang hindi siya ang unang nagpapaputok, ay kalmate, as said by my director Obat's wife. Kalmate. So, bakit ayaw ko ng shooting war? Kasi whether we accept it or not, kung may gera, gagasata tayo. Ay wala tayong supapat na pondo para makipaggera. Di mababauna naman tayo sa utang. Ano, ang bala ba na gagamitin natin ay libre? Pag-isipan po natin. Habang hindi pa grabe yung hindi pa grabe na yun. I'm sorry, I used the wrong term. Habang hindi talagang grabe na ang ginawa ang China. Magkalmado pa rin tayo. Kalmate. Huwag tayong padadala sa mga warmongers. Yung gusto magkagera. War is not good for anyone. Magsasapor po ang ekonomiya natin. Kaya ayaw ko munang i-invoke, yan ang reason ko, ayaw ko munang i-invoke ng PBBM ang Mutual Defense Treaty. Okay, ulitin ko. Ang diskusyon po nito ay intelihente. Hindi po yung sa ibang channel. Okay. At na po, malapit na po tayong magto. Meron pa bang ibang okay. Ang tama, sinabi ng US State Department, pati ang Philippine Coast Guard ay kasali sa 1951 Mutual Defense Treaty. Ito na po ang sinabi ng US State Department. Ang US State Department po ay ang, kumbaga saan, ang Foreign Affairs Department ng United States. It is considered to be the most important department in the whole of United States. Mas importante po kaysa Defense Department. Pangalawa lang po ang Defense Department sa importante. Because here, nakikipag-deal ang US sa lahat ng bansa. So, kung ano man ang sabihin nila, ay yan ay makatotohanan. Okay. Okay. Sorry. Sabi nga,
I am glad that Erica is here. Again, ulitin ko. Papasahin natin ng comment. I-highlight ko. Magulo na po sa Middle East. Huwag na dagdagan pa ng another war sa West Philippine Sea. Has a lot of problems. Kalma lang muna tayo. Yeah, correct. Hindi na, kaya lang bibigyan. Yung dalawang ay napunta na kay Inaro at kay Drugs po. But if I were to give you another medal, you deserve it. Ang galing-galing mo. Ulitin ko, minsan magkaiba tayo ng pananaw, okay lang. Tama po. Parehas tayo ng pananaw this time. Hindi po kailangan dagdagan po another one. Mamumuluwi tayo kung sakasakaling magkakaroon ng gera. Okay, balik tayo. As usual, babasahin ko. Kalmate. Okay. Saan ba ko tumigil? So 9:33 Eastern Time, is down 173 points. Ay kanina pa yan. Ito po ang sinabi na dito ko tumigil last time. Ito po ang galing sa State Department po. Hindi ko po iniimbento ito. As usual, all with credible evidence po ang aking diniscuss dito. That State Department Statement of Office of the Spokesperson as of October 22, 2023. Kapapasok lang dito po sa amin ay October 23 pa lang, para kapapasok lang po kahapon ng madaling araw yata. Anong sabi ng States? The United States stands with the Philippine allies, with our Philippine allies in the face of People's Republic of China, Coast Guard, and maritime militias, dangerous po and unlawful. Ang importante ito po na is unlawful. According to pananaw ng States, unlawful po yung ginawa ng China. Okay. Di ba? Kasali na dyan na nagsabi ng unlawful po yung European Union, ang Canada, ang Australia, ang Japan, at saka marami pang ibang countries na kinundi na ang action po, illegal action of China. Makakalap nyo yan sa isang balita. Pero in passing, di na importante yung ipiprint ko lang para patamihin ko yung aking content. Pero suffice it to say that, do you believe me, marami na pong nakundina sa action po ng China. Kaya yung ambassador ng China ay umurong ang kanyang buntot, hindi nag-appear sa summons ng Department of Foreign Affairs. Okay. Ang sabi ng US, by conducting the dangerous maneuvers that cause collision with the Philippine resupply and Coast Guard ships and PRC Coast Guard and maritime militia violated international law. Again, idinidiin ng United States, nag-violate po sila ng international law. Dinidiin po. By intentionally, alam ng States, intentional ang ginawa ng China, interfering with the Philippine vessels exercise of high seas freedom of navigation. Kundi man, may dispute man, there is still that clause that there should be freedom of navigation. Maski teritoryo nila granting na
inaamin nilang territory yan. But still that international law which says there should be freedom of navigation. So walang lusot. Maski sa international law o maski yung concept of freedom of navigation ay talong-talo sila. Wala silang basis to act that way. Okay, again. Ang sabi nila, PRC conduct jeopardized Filipino crew member safety and impeded critically needed supplies from reaching members of the member station at the BRP Sierra Madre. Talagang mali-mali. Obstructing supply lines to these long-standing outposts and interfering with lawful, ang operative word po dyan, lawful Philippine maritime operation undermines regional stability. Nag-i-undermine po ng regional stability. The Second Thomas Shoal or Ayungin Shoal is a feature well within, nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone and on the Philippines continental shelf. An International Tribunal 2016 legally binding both Philippines and PRC made clear that there exists no legal basis for any entitlement by China to maritime zones in the area of Second Thomas Shoal. The same ruling affirmed that the Second Thomas Shoal is a low tide elevation outside the territorial sea of another high tide feature such as PRC claims are unfounded. Hindi po daw tama, sabi ng States. The unsafe maneuvers of October 22 and PRC water cannoning of a Philippine vessel on August 5 are the latest examples of provocative PRC measures in the South Philippine Sea to enforce its expansive and unlawful maritime claims, reflecting disregard for other states lawfully operating in the region. Sila lang po ang unlawful yung kanilang operasyon sa region ng South China Sea or sa West Philippine Sea. Ito po. Pagkatapos nito, wala lang comment, mag-i-end na po ang ating show. The last part of the statement is the most important part. It contains a subtle reminder to China that further aggressive bullying actions on their part might lead to the invocation of the 1951 Mutual Defense Treaty. Ito po. The last part. Ito po ang pinaka-importanting statement. Ito po ang pinaka-importanting parte ng statement ng US State Department. Ano ang sinabi ng US State Department? Nagkamali ba ako sa aking thumbnail na yung Hala, US nagsalita na, PCG kasali sa Mutual Defense Treaty? Okay.
As usual, hindi po ako nagsisinungaling. Ito po ang sinabi ng the United States reaffirms, inulit, the Article 4 of the 1951 U.S.-Philippines Mutual Defense Treaty extends to armed attacks. Tama si Medalist, armed attacks po. Ang definition ko ng armed attack, ginamitan ng sandatahang pwersa on the Philippines armed forces, public vessels, maski public po, maski commercial ship, basta public vessel and aircraft. And including, idiniin, special mention po ang Coast Guard anywhere, including those of Coast Guard anywhere in the Southwest China Sea. Makikita ba nyo ito ba sa ibang channel? Ang balitang ito? Kasi hindi sila mahilig mag-research. Ako, panay ang research ko. Anong ibig sabihin ng last statement? China, mag-ingat kayo. Baka i-invoke ni PBBM ang Mutual Defense Treaty at the US will honor it. Nag-aantay lang ang US na i-invoke yung Mutual Defense Treaty. Pero mahusay po ang ating presidente. Gagawin lang niya ang invocation of the Mutual Defense Treaty kung talagang grabe na ang sitwasyon. Kung halimbawa may tarantadong Chinese na nagpaputok sa ating mga Coast Guard o Navy, ay baka i-invoke niya. Okay. So, as of now, as of this moment, the Dow Jones. Ay, nako, magandang balita po. The Dow Jones is no longer down from 173. Now it's up. It's up po 15 points. Mayroon po sigurong magandang development. That is good news to the Philippine economy. As of today, the Dow Jones is up 15 points. Nasdaq is up 69 points. This Standard & Poor is up 13 points. Good news sa economy all over the world. Okay. Up to date po yan. Maski tingnan nyo ngayon sa inyong kan. So, tapos nandito na po ang magaling na distinguished lady ng Bangus Channel, si Maribel Sabala. Good evening, Jack and everyone. Sabi niya, okay, i-highlight po natin. Magtatapos na tayo, Mama Maribel, so sayang. Sabi niya, good evening, Jack and everyone. Okay. I would like to see more Philippine patrol ship. I am afraid next time would get worse, as China knows. The US is busy with Israel. Hindi mo nabasa yung comment ko. Siguro, Mama Bell, na nag-aantay lang ang US na invokin ni PBBM ang Mutual Defense Treaty kasi yung last statement po it reaffirmed po. Okay. Of course, you are entitled to your opinion po. Binabati ni Mama Maribel si Trexie. Si Trexie bumabati kay Mama Maribel. Tatay, kahit me looking at the map, China is so far
From the 100 miles nga lang sa Pilipinas, samantalang 900 miles yung sa sa China. Tama ka ulit, Mr. Inaro Stories. Kaya you deserve the medal today. That I can't me looking at the map. But China is so far for West Philippine Sea to even claim any island there. Kaya no-brainer yung claim ng China at malinaw. Myth and no historical basis. Ang 10 dash line. Okay, 10 dash line na ngayon. Galing-galing mo. Ang dati, ginawa ang line. Okay. Babasahin natin lahat ng camp. So, I think wala na. Yun lang. So, ano ang resulta ng poll? Ay gusto ko ng poll na yan. Ang poll po ay sandali lang. Oh, 50-50 oh. Ang poll po is 50-50. So, hati ang Pilipinas. Kasi dito po, intelihente ang mga diskusyon. Pero mo, hati? Thank you. Tapang, at least we part on good terms. Ako, I am against the invoking po. Si Naro is against. Si Erica Butts is against. Okay. For those who voted for invoking na, you have your reasons, I don't know. Wala namang kasing explanation. Okay. Ulitin ko, this is the end of my show, but I would say that if you are looking for yung bardagulan, hindi po. I am calling for bloggers and viewers to stop fighting with one another. Don't take sides muna. For the mean, mag-ceasefire muna tayo. Okay. Thank you sa lahat ng umaten, maski kukunti. Alam mo, it gets frustrating sometimes. I seem to be the lonely voice among all bloggers calling for unity. My subscription and viewership has suffered a lot because of my lonely fight to fight for the unity team. Okay, so but we must continue with our principle po, fighting for the unity. Meron pa. At ang arbitral ruling ay hindi lamang panalo ang Pilipinas, pero pagay na rin ng international law that any country passing the one mentioned by the ruling can invoke. At saka, malabanan. They have our waters. Let's have our the vice versa of Tatay Diag. Hindi naman ako pahig dyan. Sa sinabi ni Tatay Diggs. Bibigay natin ng teritoryo sa kanila? Ay, hindi. Kung sinabi ni Tatay Diggs yan, hindi sa ako sangayon po. Miss Malabanan po. Hindi po ako sangayon. Kasi teritoryo natin. We have our waters and our fish. Let's have both of them. Why give it to them? Let them fish them also. They're welcome to fish. But let's not give our waters to them. Another one. Diyan nagkakamali. You are trying to provoke me, Miss Malaban. It will not work. Because I have not stand. A piece of paper. Mali siya dyan. Kaya nga sabi ko, foreign affairs issues is not the forte of President Rodrigo Duterte.
Ang galing talaga. Ang galing talaga ni Inaro, no? Malaman ng party kachip-chip. That's a joke. How can a fish live without water? Oh, sure. That's the saying of the terror. Hindi rin ako agree dyan. Distant, pares tayo ng pananaw. Wala na yata. Don't provoke. I have my stand. I am not trying to come. Sinabi ko na noon, hindi forte ni Presidente Rodrigo. Magalit na sa akin yun. Pero yan ang katotohanan. Hindi yan forte. Okay. Wala na po. I'll give you 1 more minute to print your comments before I stop the show. Ayaw kong naging na bitin kayo. Kasi kung wala na po kayong malabanan po party kasi I know where you're coming from. You cannot get, gusto mo akong i-kan sa aking show to say, I stand on my principle. It's useless to go on that kind of train of thought because I do not shrink from saying what I think. You should know by now. I know where you are coming from. You're from the Martin Romualdez section. So bakit nyo pinipilit na pagawain ang tao? Yan ang sinasabi ko eh. Ceasefire muna. Ceasefire muna, Miss Malabana. Marami ng problema ang ating presidente. Okay, I gave you a chance to print more. Ulitin ko, hindi nyo ako, kala nyo, susuportahan ko si Duterte para ma-disgrace ako. Hindi ako ganoon. I stick to my principles po. Maski mawalan po ako ng subscribers. Maraming salamat tayo dyan. Team Unity channel for the space po. Thank you po. Okay, that ends the show. I end my broadcast.